pala ginawa yung kasal kasi mas maluwang po, hindi po kayo nakapasok doon. Pero kami po ay nagagalak, nakasama po kami dito. Yung simbahan po natin, dyan po sa may Jubilee, everybody should. Sige, we will all pray. Panginoon, salamat po sa barangay na ito. Lord, we just lift to you. Nataas po namin ang bagong kasal, si Roland at saka si Nobelin. In the name of Jesus, we are here celebrating your love for them. My Father, open heaven on this new couple. Magiging anak nila, they will be open to the gospel. At mga kamag-anak nila, they will be open to the gospel. Lord, make a way that this barangay will see Jesus reign in this place. O Apo, yes. Dayaw ka, Apo, bendisyon mo man, kaya't ni habang tuloy niya agrag-ragsak, nakikipagsaya po sa bagong kasal na ito, ang presensya niyo po, ang gusto po namin, may you use everyone, Lord, para ang mag-asawa na ito ay magiging mabuti ang buhay nila. Extend them to your kingdom, Lord. Dahil ka po, Lord, bless everyone. In Jesus' name. Amen. Thank you so much po, Pastor. Bigyan po natin siya ng isang malakas at masiglang palakpakan. Ang masasabi ko sa inyo, dapat magtulungan kayong dalawa. Salamat sa pagmamahal na bigyan ninyo sa amin ng inyong mga magulang. Salamat. Ayun po, so bigyan po natin siya ng isang malakas na palakpakan. Siyempre po nag-message po si tatay, magbibigay din po ng message si nanay. Wala pong iba kundi si Ma'am Soledad Balelo. Hindi na kakulang sa anak mo, tamat aruan kayo dua. Pag kayo mampapataguyan mo, tagay may sagay, mampakumbabay sagay. Dan ako, magbibigyan sa problema yun. Malapis lang. Mantalutan kayo, nay-nay, aman naman ito ni Badan. Salamat ang dan panangarap sa anak mo. Sa kauman, napalakpatan mo'y panangarap sa anak ko, nagnatarong kinatupang. Salamat ni Badan. Salamat ang kapalpalan, si kayo ng minaling magyan, magilikat sa kasandaran ng anak ko. Ay, Marlene, di na may panyaw. Ayun po, maraming salamat. So, okay, bigyan po natin siya ng isang masigabong palakpakan. Sige pa tayo ang maymat na nangaramid. Ginayat tayo nga doon. Ituloy yung ayat nita. Hindi na naramid yung ilinisan nita. Nagasawa. Okay, maraming salamat po, sir. Ngayon naman po, pakinggan naman natin ang mensahe ng mother ng ating grooms, si Mrs. Rosana Gabao. Di maibadak lang kata kayon. Kasi imbaga ni Daddy yo. Tuloy yung lang di panagayat yung aduwa. Salamat, Nobi. Tinanggap na kami ang pamilya.
Tuloy yung natadata pa na gayat yung duwa. Ang kalbalbali yung anak ko, nag-rispitong kada kami. Dito lang di may bagaya, may baga. Congrats ko na kayo. Pasalamat ako nga nagipin ka kasinsin ko, handapi man nga maununa nga, maumuma nga, may mangkadwa ka niya, kadagitirigrigat ko. Salamat ka kasinsin ko. Da kayo nga kanayon, tiyong muumay. Ang kayo nga may nagan, may gananan, may naganan amin. Salamat kada kayo kakasinsin ko. Salamat. Si kayo ya walad siya malukyat. Salamat ya balag. Ay alabat so may salita. Dadaisot labat so. Ang takya salita yun. Walay man salita kumandi. Talita mingon ibadoy. Salamat. Unsi kayon amin. Tinanggap yo si Roland ya anak mi ja lugar yo. Salamat. Okay, thank you so much po. So, request po namin ang ating groom and bride na sasayaw na po dito sa harapan.
ka ng suporta dito yung milestone kanyang ag-asawa. Hello. Efet! Efet! Unang-una, salamat kinaya po. Kini Pastor, kini Daddy, Mami, kini Tatay. Ipamok na rin tao, tulong ito. At kung yung official na yabangan na tatay. Ante Suling. Nagulogin tata, pamok di tatao, official. Na evan ka na mama. Salamat na gili tatalangin ka nagparte, nagluto. Salamat, idol. Ang medyo tinawag ni Kwa, medyo makawag kayo batang. Ang medyo magpagyo, salamat. Uncle Manong. Barangana Asinsin. Salamat ay medyo kasabi. Ay pasensya din, hari nga nagpapangalan di Rapita na marunong kami. Basta natulog kami lahat. Basta natas. Salamat. I love you all. Thank you so much po. So, enjoy na po natin tong tanghaling ito. Kung gusto niyo pa pong magsayawan, enjoy na po. Music Maestro. Pwede na po.